tayo sa lugar na to ngayon din. Oy, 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 oy. Masaya ka ba? What to do if you see a suspicious? Kasi mga cancer, napakatagal natin. Well, kayo na nag-online class. Karamihan sa inyo ay pumapasok na ngayon sa face-to-face. Karamihan sa inyo ay pumapasok na sa face-to-face classes. Kaya gusto ko makita ano ang mga pinaggagawa nyo. Kaya natin agad simulan. Naalala ko talaga nung bata pa ako, nung makapal pa ang mukha ko. Pero bumalik na kayo sa Discord. Wala yung mararating mo. Pagpatuloy na magiging sa tunay na sayang. Parang yung gusto ng kalbo. Kausapin natin ang ilang mga estudyante dito. Ayun ang pangalan elementary pinagbuhatan. Na maagang pumunta ate. Kumusta? Excited ka na bang pumasok? Anong oras dapat nag-schedule mo? 9, So bakit nandito ka na ganyan kaaga? Anong oras ka pumunta dito? 6. 6 o'clock. So anong nararamdaman mo na mag-face-to-face classes na? Wala. Masaya ka ba? Opo. Okay, masaya na parang hinalulungkot si ate. Ikaw ate, ano kumusta? Kakausapin natin ang ilang mga estudyante. Hirapan ka patuloy, kuya. Kuya naman kasi, hindi pa niya natanong, bakit nandito ka na ng alas 6 kung alas 9 pasok mo? Kasi nandito ka na. Naiintindihan mo kung gumising siya ng alas 6, hindi. Nandito na siya ng alas 6. So alas 5 pa lang gising na yan. Kahit ako mababad trip ako no, kahit gusto ko maging masaya eh. Kaya pa parang nag-expect na dapat masaya si ate. Kahit ako, kahit sino naman ata, kahit yung pinakamasaya mo kaklase, hindi ganun kasaya pa. Ganun kaaga. Excited na ako sa face-to-face. Lalo na pag biyahe, kailangan agahan kasi basura ang commute sa Pilipinas. Woo! Profile versus meetup. Kaya yung mga sinusundan nyo sa TikTok, mga lalaki, babae, hindi sila ganun kaganda. Marami ng mga filters yan. Pero mas importante yung nasa loob nila. Kung hindi sila kupa, hindi sila padiba, papiling alpha male. Galing kay Yazin. Oh, tinuturo ni teacher. Bumalik ka na sa akin. Hey! Ayoko makaripait. Hey! Bumalik ka na sa akin. Tapos, pang performance task. Sunod, ISCP intro. Oh! I have to have heart. Intel Celeron! Yes! Unity! Ah! Mga profesor! Ano? Film moments. O, yung sad boy sa klase na may anime profile pic mo, tsaka ang daming ganyan. Training art. Tulog ko. Uy, si Jed! Nasa podcast natin, na-interview natin ang founder ng ISCP. Panoorin nyo na. Sa isa pa nating channel, mag-subscribe na rin kayo. Me and the boys! On the way! Super ba? Ay, si Aldrin pala to, kaya pala ganda eh. Marlon. No, okay. Oh my God. Putang ina mo, ginagawa mo. Maraming salamat. Pasado kay Prof ang presentation na yun. Kurai, Breath of Magic Caster, Infinity War, Nakita ko na ito nung Magic unang Word tinry Holy, mag-face-to-face. Life Essence, Kapag di nakakalam, Overlord yan ha. Freedom, Force Data Line, See-Through, Uy! Ba't gusto makita ng see-through ha? Sa uniform ni classmate. Greater Harden, Ay, nako, pag nasagi. Ang dede ni seatmate. Penetrate Up, Oh! Greater Magic Shred Triple Maximize vaccine Boosted booster. Magic, Magic Ayun, Word. boosted. Parang ikaw sa balo. Mahirap mahiwa yan. Lagyan nyo ng bato. Alam mo, para may base boost. Oh! Kaya Groovy at Hydra IRL, yun nakalahan sa Discord. Here comes the money. Here we go. Money, money, money. Pati money, sama mo na dyan. Hirap sila kumita nung pandemic talaga eh, no? Kasi sila tumatambay sa mga bata eh.
Kasi tumatambay sa mga estudyante, di ba? First day blues. Parents accompany their children for their first day of face-to-face classes at the Concepcion Elementary School in Marikina. Kuha, ang cute naman ang mga mas nila. Huwag ka na iyak. Okay lang yan. Spider-Man! Ayaw niya kasi Spider-Man, mami. Diba, hiningi niya si Peppa Pig. Child friendly, parang channel natin, pampamilya. Ano ba to? Parang atin yan. First day pala niya in school, nakikita ko na. Yan ang aking spirit animal. Nung nag-aaral pa ako. Okay lang yan. Ang cute naman ng mga face mask sila. Lahat may design. Ito, Doraemon. Ako po, the first day pa lang, maldita na. Natatakot ayaw ko katabi to. Ang higpit mo naman, ma'am. Ayaw mo magpapasok na late. Ay, po, madasalin. Very good. Lalaki tong mabait. Lord, sana di masugit si ma'am. Okay lang, iiyak nyo na lahat yan kasi pag tumanda kayo, wala na magko-comfort sa inyo pag umiiyak na kayo. Pag sa madami dyan responsibilidad, kailangan nyo gumastos, kailangan nyo magbayad sa iba. Kahit umiyak ka, wala. Sarili mo lang i-comfort mo. And sakto, bumili kayo ng pighati. Yan na lang yung uniform nyo. Nakukompleto na ang drip! Oh! Masyadong hype na mga face-to-face ngayon. Doon ka sa may Espanya po. Meron kang water effect. Hey! Yes! Lagi na yung issue yung treasurer eh. Bakit may palibre yung treasurer sa grupo niya? Ayos ah. Kompleto na yung starter pack, F2F starter pack. Ano ba ginamit din sa leche plan? Tiran mo na ba kami ng mga babae? Grabe. Ay, sunod. Ang init ng araw, tapos nakita ko pa yung chat mo sa jowa ko. Hala ka, patay ka, Bakit? boy. Bakit? Tanungan ba yung jowa ko ng mga assignment? Ba't nagtatanong ka? Ang dami-dami niyo magkakaklase ah. Huwag kang magtanong. Ha? Yari ka kay Arnel. Ba't kailangan yung jowa ko pa yung chat mo? Huwag mo i-chat kasi. Sa bagay, mabait naman ako. Madali lang naman ma-confine. Mukhang marami ka nang naging mga away sa ngipin mo. Naiintindihan na ba kita? Kaling kay Shiba. August 21, bakit? Damihan mo na alarm mo. Kawawa sa umaga. Umiyak ka na, boy. Simula mo na umiyak. Nanay ko. Lagi ako humingi ng 5 minutes eh. 5 minuto lang! Alright. Siya meron na agad feeling protagonist. Mga sad boy ng klase. Pero dati, nung elementary ako, nakahiwalay ako eh. Kasi tayo daw ako ng tayo. Tapos dinuwingan ako sa upuan ko sa gitna ng chok. Bawal ko daw siyang malagpasan. Kaya ginawa ko, binura ko ng paa ko, inudkot ko hanggang nakalabas ako. Tapos wala na nasabi yung teacher ko sa akin. Kaya mamimiss mo na uli ang Biyernes. Alam ko na music video na to ah. Ito yung parang pabaliktad ginawa, di ba? Ano to yung name? Copyright. Hapon to eh, so ayoko makapiright. Maraming salamat. Very good! Pwede mo naman ako panoorin sa klase, wala namang problema. Galing kay Adrian, Homo erectus, Homo semper, Homo wika na baby. Ngiti ng tagumpay. Tama, hindi mo naman nga talaga ito magagawa sa online class. So, sulitin mo na. Ito na yung nakakailang araw ka na sa klase. Panakita mo na yung mga chicks doon. Ito yung kabaliktaran. Po, sanay na wala ka. Hindi! Lapitams! Ba't mo kinilig na nickname ko? Gusto ko na internet lang. Ba't hindi pala tumatagal mag face to face? Kasi nakita na yung mukha mo na walang filter. Na walang anime profile pic. O yung mukha ng mga rapper. Nakita na niya yung online personality ko. Hindi! Ang nagbayad lang may karapatan. Sino po yung mayaman dito? Yung may pera lang? Abunuhan nyo na po yung kulang para makaalis na tayo sa lugar na to ngayon din. Para siyang kapitan. Sino?
Yung may pera lang. Parang commander Ma'am, ah. mukha kayong mayaman. Abunuhan nyo na yung kulang, ma'am. Hala, sumero ka. Kayo ate, mukha kayong mayaman. Abunuhan nyo na yung kulang. Mukha nga mayaman pero hindi naman talaga. Wala Kaya nga may kami mayaman. nag-jeep eh, sana nag-grab Kung kami. kayo magdadala pasero, ano? O yan! Bakit sa bayan Wala ka pa may pala eh. mayaman. Bayan. Lahat ito on the way to F2 F2F. Uwi na. Oo, uwian na pala 'to eh. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16. 2, 4, 6, 8, 9. Oh, Tatlo. wala sa ROTC. Tatlo pa. Sino magbabayad? Ikaw na lang magbayad, kuya. Marami Boss, ka kung naman. nakikita nyo yan, bigyan nyo ng karapatan yan. Hanggang sa jeep na lang nabibigyan ng karapatan. Dalawa! Yan! Sakay kayo, mami. Pumasok kayo. Nakikita nyo ba to? Opo. Bigyan ng kabuuan ang larawan ng ating mahal na ina! Kaya tinuturo sa eskwelahan. Bakit isasama kita? Yung sasabit, siya na lang magbayad, tapos sumabit na lang Sige, siya. papakasukin natin. Para binayaran na niya hindi nagbayad, di ba? Sige, dumiretso ka lang, makikita mo ang karapatan mo! Ma'am, bigyan nyo ng karapatan yan! Sige, Gusto ko ng karapatan, pero iba mataba ang puwet. yan. Physical na walang akong karapatan. O kung mahirap na ka, mamera kung mayaman, pwede sa bahay. Ano? Kami sa mga park na nagtatawa ulit eh. Hop, akin na. May piso ka para mabilis. Hop, dali ah. Ay, sabi ka. Kita mo, puno na to. Pero yung binayaran niya, yung hindi nagbayad. Bis ako lagi yan eh. Ako lagi sumasabit eh. World's End Harem Live Action. Nice edit. Hindi man lang pareho yung font na sa ginamit to. Pero okay lang. Lahat tayo ay pwede mangarap. Totoo ba talaga yan? Kailangan ko i-blur mga pangalan. Pero 37 na babae pero wala may gusto sa'yo. Upi ka di! Uwi ka na ng maaga. So, Pusit Leopard M. Ganoy. At ito po ang Ito, aming program. ito magsisimula na naman to. Saan ate? Kasi pag, di ba, pag online class, kita lahat ng mukha eh. So, okay, magkaklase pala kami ng jowa mo. Ako na bahala magalis. Nagpapatawa ka ba? Ayaw mo no, para bawas na ang kailangan tawagin ng pangalan ni teacher. Antayin mo lang. Melon lang niya ang kailangan ko. Dapat ka lang mabigyan ng budget ang mga eskwelahan. Matamis po ba o maasim? Kay Wayne. Hi sa mga classmates to. Bring your own. Pag private school, online pa din. But, hindi yan yung alcohol na tinutukoy na bring your own, pero pwede na. Wala. Tagay mo dyan. Anong to? Anong uniform to? Ganito rin kayo magtitisis. Antayin nyo lang. Sunod, palabas na. Tapos kulubot yung teacher mo eh. Malablabs na lang, ma'am. Get ready for the next battle. Oy! Wag. Ito ba yung class president? Balik! Diyan si teacher, dami niyong angas. Tanggal angas nyo pag ginalikan ko kayo. Okay, sinampal niya. Ay, hindi ko pwede pakita eh. May age restrict yung video, pero yun lang naman. Ano kay Peds? Ayan, iba! Pag hapon, mas kaya pa eh. Pero pag, ay nakakamiss din naman. Pag gumraduate na kayo, magtrabaho kayo ng ilang taon, mamimiss nyo rin naman mag-aaral. Lahat naman natin nakakamiss. Pero lang siya! Ano to? Demonyo ka. Ano yan? Ano yung laro? Fake yung... Oh, hindi ka ba pwedeng makasuhan yan? Kaya pala kulang yung bayad kanina sa jeep. Laruan pala isa, hayop ka. Ano ba talaga pumili ka na gusto nyo? Kali. O, elementary. Kulay din. Eh, yung pinakagusto kong elementary school. Ay, wait lang. Parang mali. Dito ako. Di ba inedit yan? Kasi kinuha ni O dito. Ang gagaling nyo nang mag-edit, ha? And why is this way? Pinitian. Abang binabasa mo, palala ng palala, eh. Hindi. Hindi. Baka college to. Gulo mo isip ko. Fake news elementary school. Parang lang kabubuhan. Diyan ako mag-honors. Marami nga namang batang ina. Lang ata ang nakabuti sa online class. Siguro bumaba ang kaso ng mga nabuntis na maaga. Libag!
Mga asim nyo lahat. Bulihan Elementary School. Hindi to totoo. Seryoso ba yan? Hindi ako naniniwala. Oh my God, meron nga. Balbal! Ito ka na mag-aaral. Kapag ako'y nag-iisa, Oh! madalas akong Ikaw, nagbabate, nagbabati ng mga nag-aaway. Bago pa ako tumae. Totoo naman. Pinagdaanan ko din yan. Sa likod ng ID ng teacher mo, sabihin na confiscate ID mo. Ito dapat ang lagi mo nilalagay sa likod. Para lagi kang gabayan at gumraduate, matulungan ng pamilya. Ako, hindi. Hindi ako, well, sinamahan ako pero hindi ako umiyak eh. Kasi nga, umay na ako sa bahay so may pag-usap sa iba, mga kaedad ko. Basta huwag kayo sasama. Naku, ang dami nga pala daw kidnapping, di ba ngayon? Huwag kayo sasama sa iba. Ha, na hindi nyo kilala. Lalo yung mga mas nakababata dyan. Ingat kayo palagi ngayong balik face to face na. Mga nagbuyad kahit pang umaga sila. Balak, ikaw rin makakalbo dyan. Sige. F2F Food Starter Pack. Ito, lagi tayo sa malasado. Mahinang uri to mga to. Energy, Berbacabatin. Wala cheese! Nasaan yung keso? Take notes, galing langit. Di ka maliwala. Tumigin. Check mo na. Yo, di katabi ba sa F2? Ang asim, man. At atin natakpan mo na lahat. Nakakapogi yan kasi mas ulti na nakikita mo sa salamin eh. Parang yung mga lagi naka-shades. Kaya lang siguro kung bulag ka, naiintindihan ko yun. Kasi mas ulti na nakikitang features na baka pangit, kaya mas gumagwapo ka. Kaya nakakagwapo talaga mag-face mask. Ayaw mong maging bagong meme sa eskwelahan nyo. Abuti ng safe. So good afternoon KFC, tsaka guys, putana. Umorder ako ng KFC, in-expect ko yung manok ko. Okay. Putana. Oh, may pa-sound. Wala yung manok ko. Pa-music pa. KFC. Ano to? Pop shots. KFC, ano Mabila to? yung shots lang, yung 50 pesos. Nag-fake smile. Okay, nakalagay dito kay Prince, si Tito. Eh, nakalagay naman dito yung nag-gawa. Bawas ng umaga. Mag-exercise sa umaga? Gets. Sa flag ceremony ba? May mga sayaw ba pag flag ceremony? Basta mag-active ka lang. Hindi active na aakyat ng mga ng mga pader para mag-cutting. Babae to lang iniisip. Sige, hindi na ito-draw yung anak nyo pag naaga kayo na buntis. Sige lang. Ay po, 10 ba yan? Ikaw napansin. Ano ba? F to F lang, hindi F na F. Shoutout sa lahat ng mga tumigil pag-aral. Mahirap yan. Mahirap ang buhay. Naintindihan namin. Kanya-kanya tayong buhay at oras. Huwag kayong malungkot. Very good sa inyo. Huwag kayong malungkot. Ang buhay may iba't ibang mga sorpresa sa inyo. Hindi pa ito ang katapusan. Kaya nainis ako may mga batang binabaliwala yung pag-aaral nila na ibang bata gusto mag-aaral eh. Di ba? Iba nag-aaral lang na parang wala lang. Diba? Tinitake for granted nila ang meron sila. Puro kayo kalookan. Mga sukot lang talaga. Sunod. Tama. Diba? Iba nga tumitigil mag-aaral eh. Hindi masaya ka na kung anong meron ka. Appreciate kung anong binigay sa'yo ng nanay mo. Sunod. Kita mo yan ang dalawang uri ng estudyante, di ba? Isang nag-iinarte pumasok, isa naman hindi na pumasok kasi hindi kayang pag-arali, di ba? Tama naman. May tama naman to. Kahit hindi natin responsibilidad na pagpagandahin ang buhay ng magulang natin kasi sila nag-anak sa atin, di ba? Pero hindi naman makasama makatulong sa pamilya mo, di ba? Kailangan may balance ka eh. Nangyayari kasi pag sobra-sobra na tulong sa iyong pamilya, nakakalimutan mo rin sarili mo. Dapat balansehin mo. Yan naging egg shot first day. Bahulsam lang! Diyan ako direkta po papasok. Nasa si Prof. Nasa na ating practical test para naman sure. What to do if you see a suspicious van? Ask for help. GTA ba? Marami nga naman kidnapping. Ingat kayo. Yung kanina, sa groupings, makakatulong sa inyo. Sunod! At panguli, wag kang... Okay, ayaw ka na. Comment nga kayo ng first week nyo sa mga nag-face-to-face na dyan. Mga pinagdaanan nyo, mga memorable nyo linggo. Sana pinapanood mo to ngayon, nasa klase ka. Para papagalitan ka ng teacher mo.